Ngayon guys, si Migo Tambol magpipiga na ng niyog. Ang ilagay natin ngayon hindi tubig guys. Ang ilagay natin suka. Suka ni Triple B. Tingnan nyo. Yan guys, pipigain na yan ni Migo Tambol. Ito na to, lagay na natin yung kamatis. Lahat na yan guys. Lagay na natin yung luya. Sibuyas. Tapos ilalagay na natin yung kata, pinipiga sa suka. Lagyan natin ng asin at saka mixin. Lagyan natin yung asin. Saluin na natin. Tapos yan, lulutuin muna natin yung isda natin sa suka at may gata. Tapos mamaya i-update ko kayo guys. I-design na natin ito. Triple B, andito na naman kami. Yung ginagawa kong kinilaw, ikakain na namin. Kainan na. Magdasal na tayo, Migo Tambol. Migo Tambol, kainan na. Ito guys, yung ginawa namin kinilaw. Kainan na. Ito, kain ka ng saging. Mukbang to ni saging. Ito guys, Kinilaw guys. Sobrang sarap guys. Nanonood yun. Yung hindi pa kumakain dyan, kain na tayo. Sarap guys. Ito guys, wow. Sarap guys, May sabaw. Ito yung saging. Ito guys, Kinilaw ni guys. Triple B. Sarap. Special kinilaw. Ang pipino. Kalamansi guys. Yung cameraman natin baka nagugutom. Katitin natin. Sobrang sarap. Sarap. Yung kinilaw na ang isda guys, tawag naman sa amin dito yung lukikok sa aming tawag. Iwan ko sa inyo kung anong lugar kayo, anong pangalan ng isda na kinakain namin. Yung mga OFW dyan namimiss yung kinilaw at saging. So, ito na. And ito ng unggoy na. Tambol, pahingin ng kanin konti. Oo. Yung saging mo, Hinahin ko. sobrang sarap ng pipino. Ang kinilaw, yung datal niya na may sukas. Sobrang sarap guys. Gupin din. Sarap. Ang Migo Tambol. Ba't wala lang t-shirt na yun? Kasi maliligo na po mamaya. Hindi ko mamaya. Oo. Sarap ito sa dagat sa.
Nagpan ako ng saging. Lagyan mo ng sabaw. Ganyan. Tapos ganyan. Pag nakikita ka ni Boy Tapang, yung kain mo ganyan. Ibig sabihin, malakas na nilalang. Pag hindi mo nakatumain, mahinang nilalang. Rah! Kita mo yun, ano? Bata kumakain ng pundrok. Lakas na nilalang yun. Tayo, mahinang nilalang tayo kasi ano, hindi tayo kumakain ng sili. Hindi namin nilagyan tong sili guys kasi yung suka ni Triple B, timplado na yon, may sili, luya, lahat. Nandun na yung mga ricados doon. Kaya sobrang sarap tong kinilaw ni Triple B. Ngayon guys, simple. Madami to. Titirahin namin to sa off-cam. Pagtapos ko dito, mag-shout out ako. Bahala natin mag-tambol dyan. Kain ka lang dyan, mag-tambol. Apotin ito. Sabak-sabak. Pag nagata. Ayun guys, mag-shoutout na tayo. Bago tayo mag-shoutout, salamat para sa sa mga viewers natin dyan. Sa pag-suporta palagi. Hindi kayo nagsawa. Paki-like, subscribe, comment, click the notification bell. Ngayon guys, mag-shoutout na tayo. Shoutout kay Francis Ceballos from Taiwan. Shoutout kay Rodil Makalit from Taiwan. Shoutout kay Sheldon Limuran from Taiwan. At ibang magpa-shoutout dyan, mag-like kayo, comment, at ilagay yung name at location nyo para ma-shoutout po kayo. Tapos yung YT channel ni Inday Michelle, MGS na official channel, Dan Fox Rocaberti channel. Yan guys, panoorin yung mga channel nila. Ang ganda din. Tapos ito guys, tapos na kami. Anong gagawin natin, Miko Tambol? Off-cam. Off-cam. Thank you for watching.